Ang next naman nating bubuksan is yung Xiaomi na weighing scale. Ito yung weighing scale 2 niya. Hindi ko alam kung anong itsura ng 1 pero maganda to. Kasi automatic na siya. I-detect niya yung weight and then magta-turn on na siya mag-isa. So, ang battery niya is AAA na 3 piraso. So, meron na siyang kasama. Pwede mo siyang i-connect sa app, yung Xiaomi na app. And then, marirecord doon yung weight nyo. So, ingat lang kasi glass siya. Pwede siyang mabasag agad. Bali, itong weighing scale pala, in-order ko siya nung sale nung Lazada. July 15. So, ngayon is July 20. Na siya dumating. So, 5 days ang delivery niya for this one. So, nakuha ko siya around 800 pesos. Bali, meron pang isang ganito. Yung kinocompute naman niya yung body fat mo. See you again on my next video. I will post more videos or unboxing like this one. Goodbye and thank you for watching.